Saan naabot ang 20 pesos mo? Saan? Tara at puntahan natin. So for today's video nga mga ka-MB, meron kami na-discover na kainan dito sa San Carlos City kung saan murang-mura talagang swak sa budget. Kasama ko nga pala dito si Maning TV at si Ronan's Adventure. Ilang minuto nga nakalipas ay nakarating na rin kami dito sa Pastil San Carlos na matatagpuan lang pala dito sa 3736 San Carlos City before San Carlos Home Subdivision. Madali lang siyang hanapin guys dahil mismo nasa highway lang din siya. Ito yung pagkain hindi mo pwedeng palampasin dahil sa 20 pesos may kanin at ulam ka na. At talaga namang hindi mabigat sa bulsa, kaya pang hinihintay mo, isama mo na mga kaibigan mo at pamilya mo para kumain dito sa Pastilan, San Hey, Carlos. what's up mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may Barangay Tarese, sa may Pastilan. Sa halagang 20 pesos kasama natin si Maynigos Vlog, si Ma'am Diana, at saka si Maning TV. Yan, sinamahan ko sila. Gusto nilang tikman yung pinagmamalaki nilang pastil dito. Hahahay! O diba, unang tingin pa lang talaga mapapawaw ka talaga. Meron nga din pala sila dito guys, pastil with chicken skin, syempre pastil with egg, mahilig sa maanghang, syempre may spicy, at syempre ang classic pastil. At syempre dahil Pilipino nga tayo at tradisyon na natin ang magkamay, may nakahanda rin silang gloves dito guys. Kaya sa mga mahilig magkamay dyan, sang ka pa, magpastil ka na. Siyempre, unang tikim, thank you Lord agad. Sa totoo lang, talagang first time ko talagang makatikim ng pastil guys. Talagang hindi ko talaga ito pinalampas. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit nag-trending ito sa social media. At dinarayan ng mga kababayan natin. Payaman! Shoutout nga pala dito sa mga kasama ko, ano Maning TV. Kaya pa ba? Naku Dayan, lingon-lingon din sa camera. Seryoso. Sarap ng ano nila. Malasa. Mas Heto nga pala yung menu nila guys. Yan yung sinasabi ko. 20 pesos lang may kanin at ulam ka na. Saan ka pa? Syempre pwede rin ang takeout dito mga ka-MB. Heto nga at may pa second batch pa sila. Pero dahil nga sa marami na tayo nakain, iuwi na lang natin sa bahay. Para matikman din nila kung gaano kasarap ang pastilan San Carlos. At syempre bago matapos ang video ito, gusto ko pala magpasalamat sa nag-imbita sa akin dito. Ang may-ari ng pastilan San Carlos na si Sir Ivan and family. Maraming salamat po sa tiwala. Sobrang napakabait niyo po. At alam ko pong maraming blessing pa po ang ibibigay ng Lord sa inyo. Kaya patuloy lang po tayong manalig sa Kanya. Maraming salamat po hanggang sa muli.